Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Damon. Taong 1963, Baungon, Bukidnon. Ama ng isang batang lalaki itong si Damon. 3 taon na silang ulila dahil namatay ang asawa niya noong ipinagdadalang tao pa lang ang anak nila. Magmula noon, hindi na niya ninais pang magpasok ng babae sa buhay nila. Bukod kasi sa magiging pabigat lang ito, kikilalanin niya pa ang totoo nitong pag-uugali. Siyempre, ayaw naman yung mangyari ni Damon, gawa ng maliban sa dagdag trabaho ito para sa kanya, maapektuhan din ito ang pagpapalaki niya sa anak niyang 3 taong gulang pa lamang. Ang ganoong kaisipan ang nag-udyok sa kanya na tumayo sa kanyang sariling paa. Noong una, medyo mahirap talagang masanay sa ganoong sitwasyon, ngunit hindi nagtagal, nakayanan na rin niya. At para may katuparan ito, kailangan niya ang agapay ng kanyang mga magulang at kapatid. Labis-labis siya noong nagpapasalamat sa kanyang mga kadugo dahil yon ang nagbigay ng kanyang mga kailangan noong lugmok pa siya sa buhay. 2 taong napariwara itong si Damon, buhat sa problema niyang hindi matanggap-tanggap. Akala nga niya, yun ang katapusan ng buhay niya, ngunit habang tumatagal, unti-unti niyang nakakalimutan ang mabigat na pasanin niya sa buhay. Kalaunan napansin na lamang niya na malaya na siya sa pagsisisi at pagdadalamhati, buhat sa pagkawala ng kanyang asawa. Sa pagsapit naman ng taong ito, kahit papaano nakakaluwag na siya sa buhay. Nagkaroon na rin siya noon ng katahimikan kahit wala siyang kinakasama. Ayon sa kanya, mas masarap mabuhay na silang dalawa lang, gawa ng lahat ng gusto niya na susunod. Kapag abala naman siya sa kanyang trabaho, iniiwan niya ang kanyang anak sa nanay niya. Kampante naman siyang gawin ito, lalo pat alam niyang mapagkakatiwalaan ito pagdating sa kanyang mga apo. Sa totoo lang pinuno, hindi na talaga noon iniisip pa ni Damon na magkakaroon pa siya ng kinakasama sa buhay. Bukod kasi sa may edad na siya, wala na rin siyang plano na magkaroon ng panibagong kinakasama. Isinumpa niya ito sa harapan ng labi ng kanyang asawa, kung kaya't hanggang kamatayan, ito ang gusto niyang mangyari. Ang kaso lang, sa hindi inaasahang pagkakataon, may nakilala siyang babae sa baryo na medyo may pagkakahawig sa itsura ng pumanaw niyang asawa. Kagaya nito, may hinhin din yun kung kumilos, tapos maingat ito sa pagpili ng kanyang pananamit. Unang silay pa lang din doon ni Damon, hindi niya may pagkakailang na humaling siya sa babaeng yon. Hanggat maaari, pinilit niyang iwasan ito sa pamamagitan ng hindi niya pagpunta sa baryo. Ngunit, nung tumungtong ang gabasan sa kanyang palayan, nalaman niyang makikigapas din pala ang babae kasama ang buo nitong pamilya. Nang malaman naman yun ni Damon, hindi na siya tumanggi. Sa isip-isip niya, yon ang perpektong pagkakataon para magkakilala silang dalawa. Malakas din ang kanyang kutob na hindi ito nalalayo sa kanyang edad, kaya alam niyang walang mali sa kanyang ginagawa. Sa loob ng isang buong araw na pagtatrabaho ng mga ito, nanatili siya sa kanyang tahanan. Kahit marami siya noong pupuntahan, pansamantala niya itong niliban para lamang makilala ang babae. Kinahapunan, nang pumipila na ang mga magsasaka para humingi ng parte nila, tahimik lang naman siyang napaupo sa tabi ng kanyang katiwala. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, hindi na niya inalis pa ang kanyang paningin sa babae. Hindi naglaon, pagharap naman nilang dalawa, agad naman niyang inabot ang parte nito, sabay wika doon ng, "Ano ang pangalan mo?" Nang marinig naman yon ng babae, bigla naman itong napayoko habang sumasagot sa kanya ng, "Maria." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong naglakad papalayo
bakas sa mukha ang matinding pagkailang. Nang mapansin naman ito ni Damon, hinayaan lang naman niya ito. Inaasahan niya kasing hindi lang yon ang huli nilang pagkikita. Dumaan pa ang mga araw, di na talaga maalis sa isip niya itong si Maria. Kung kani-kanino na rin siya nagtanong para makahingi ng payo, ngunit lahat ng kanyang mga kadugo, wala halos maibigay na paliwanag sa kanya. Basta ang sinasabi ng mga ito, kung saan siya masaya doon siya. Nang marinig naman ni Damon ang payo ng kanyang mga magulang, minabuti naman niyang pag-isipan ito ng isang buong linggo. Tanong din siya ng tanong sa anak niya, ukol sa kung pabor pa ba yun sa kanyang gagawing pasya. Ang problema, dahil sa masyado pa itong bata, hindi nito gaanong maunawaan ang mga bagay na sinasabi niya. Sa pagsapit naman ng huling araw ng linggo, hindi na bago ang kanyang pasya. Dahil dito, naglakas loob na siyang tumungo sa bahay ni Maria. Bago niya nilisan ang kanyang tahanan, nagdamit siya ng maayos. Naglagay din siya ng kung ano-anong abubot sa katawan, kalakip ng pabangong matagal na niyang itinatago sa baul. Pagsilay naman niyang presentable na ang kanyang itsura, hindi na siya nagsayang pa ng panahon. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan naman niyang tinahak ang daan patungo sa bahay nito. Alam na alam ni Damon ang bahay ni Maria, dahil nung mga panahong nag-iisip pa lang siya, pinapahanap niya na ito sa kanyang mga kakilala. Ang hindi niya lang inaasahan noon, pinuno, ay yung mga madadatnan niya. Hindi nagtagal, nang marating na niya ang bahay ni Maria, bahagya naman siyang napatigil sa harapan ng bakuran nito. Sa sobrang pagkagulat noon ni Damon sa kanyang mga nakita, hindi niya mawari noon kung tutuloy pa ba siya. Ayon kasi sa kanya, kakaiba talaga ang bahay nito. Di man ito nalalayo sa mga pangkaraniwang tahanan sa baryo. Ang kaso lang, masyado itong kakaiba dahil sa mga telang itim na nagtatago sa bawat bintana. Madumi rin ang bakuran ng bahay, na animoy hindi man lang ito nililinisan. Wala rin siyang nakikitang tao sa paligid, kaya sa unang tingin, inakala niyang walang katao-tao sa bahay na yon. Gayunpaman, sa kabila nito, hindi na niya ninais pang umuwi. Naisip niya kasing sayang ang panahon at alam din niyang uuwi at uuwi si Maria dahil bahay niya ito. Maya-maya pa, paglapit naman niya sa entradang pinto ng bahay, agad naman siya roong kumatok habang tinatawag ang pangalan ng tao na kanyang pakay. Sa 2 beses niyang pagsubok, walang nakinig, kaya inakala niya talagang wala roong tao. Kalaunan, nang akmang papaalis na siya, naramdaman niya ang pagbukas ng pinto, kasabay ng pagsilay niya sa napakagandang si Maria. Katabi ng dalaga ang mga kapamilya nito, na pawang hindi sa kanya makatingin ng diretso. Sa estado rin ng mga taong yon, parang si Maria ang namumuno sa kanilang lahat. Nang mapansin naman ito ni Damon, naisip niyang mas pabor ito sa kanya, kaya hindi na rin siya nagdalawang isip na magsalita. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, maamo naman itong ngumiti na siyang naging sanhi upang mas lalo pa siyang mahulog sa kagandahan nito. Sa loob ng ilang araw na pagkikita nilang dalawa, nagustuhan talaga niya ang pag-uugali ni Maria. Bukod sa maalalahanin nitong dalaga, napakaganda rin ng pag-uugali na ipinapakita nito sa kanya. Hindi lang yon, paulit-ulit din itong sinasabi na tipo rin siya nito at gusto rin itong silang dalawa na ang magkasama habang buhay. Bagay na labis namang ikinatuwa at ipinagpasalamat ni Damon. Sa isip-isip niya noon, ito na talaga ang babaeng hinihintay niya. Habang tumatagal ang kanilang pagkikita, nawawala na rin sa isip niya ang dati niyang kinakasama. Hindi naglaon, siya na mismo ang nagyaya rito na magpakasal. Sa unang 1 taon, pinuno, napakaganda ng kanilang pagsasama. Lahat ng ugaling hinahanap niya, naroon na kay Maria.
Dahil dito, mas lalong umangat ang kanilang pamumuhay hanggang sa dumating ang puntong nagdalang tao na ito. Akala niya, yun na ang pinakamasayang araw nilang mag-asawa, subalit lingid sa kanyang kaalaman, ang sanggol palang dinadala ni Maria ang magdadala ng matinding lamat sa kanilang pagsasama. Sa unang 4 na buwan, marami na siyang napapansing pagbabago rito. Noong una, sinubukan niya pa itong unawain dahil baka dala lang ng pagbubuntis. Pero habang tumatagal, hindi niya ito nakikitaan ng pagbabago. Ang mas masaklap pa, naging malupit na rin ito sa anak niya sa unang asawa. Kahit walang ginagawang masama ang bata, nakakatikim ito ng mga pandidisiplinang hindi angkop sa kanyang edad. Dala ng matinding takot ni Maria, hindi na yun pumayag na maiwan kapag meron siyang pupuntahan. Palagi na rin itong nakadikit sa kanya dahil kapag humihiwalay ito, nasasaktan ito ng kanyang asawa. Dahil sa mga ganoong pangyayari, nagpasya na itong si Damo na kumprontahin ang kanyang kinakasama. Naisip niya kasing mali na ang ginagawa nito, kaya dapat na itong matigil. Isang gabi, pagkatapos ng kanilang hapunan, inutusan niya itong manatili kung saan ito nakaupo. Nang marinig naman ni Maria ang kanyang sinabi, tahimik lang naman itong sumunod habang naghihintay sa kanyang mga sasabihin. Makalipas pa ang ilang minuto, pagkaalis naman ng anak niya, agad naman niya itong kinumpronta ukol sa mga ugali nitong ayaw niya. Alam mo Maria, nung una tayong nagsasama, hindi ka naman ganyan eh. Ano bang ikinagagalit mo sa anak ko? Wala naman ako nakikitang kasalanang ginagawa niyan sa'yo eh. Baka nakakalimutan mo na una yang dumating sa buhay ko. Kung gusto mong maging maayos ang pagsasama natin, tanggapin mo ang mga taong mahalaga sa akin. Ganon din naman ang ginagawa ko sa pamilya mo. Kaya bakit hindi mo maibalik sa akin ang ganoong pagpapahalaga? Nang marinig naman ni Maria ang sinabi nito, pangisi-ngisi lang naman yon habang nakatingin sa kanya. Pagtitigan naman nilang dalawa, bigla naman itong tumayo, kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, "Huwag mo talaga yang ilalayo. Baka magulat ka na lang. Napatay ko na yan." Pagkarinig naman niya sa naging sagot nito, agad namang nagdilim ang kanyang paningin. Gustong gusto niya ng sakta ng asawa niya pero matinding pagtitimpi ang kanyang ginawa. Di naman kasi siya ang tipo ng lalaking nananakit talaga ng babae. Imbis din na kumprontahin niya ito, minabuti naman niyang umunawa. Sa isip-isip niya, baka nagsasabi lang ito ng mga bagay na hindi nito maintindihan. Lumipas pa ang mga araw pagkatapos ng kanilang pag-uusap. Mas lalong naging mailap na ang asawa niya. Hindi na rin ito natutulog sa kwarto nila, tapos madalas ito kung umalis. Siyempre, inakala niyang pumupunta lang ito sa mga magulang nito, kaya hindi naman niya yon pinansin. Ang nais din niya kasi noong gawin, bigyan ito ng sapat na panahon, baka sakaling maunawaan nito ang mga mali nitong gawain. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, nakabuo na pala ito ng isang maitim na balak. At yun ay walang iba, kundi ang pagpaslang sa anak niya. Ilang buwan din itong pinagplanuhan ni Maria bago ito manganak. Pagpatak ng 8 buwan ng tiyan nito, dito na ito nagsimulang kumilos hanggang sa magkaroon na ito ng pagkakataon. Ayon kay Damon, araw noon ng gapasan sa sakahan niya. Marami ang mga magsasaka, kaya marami rin ang inabutan niya ng parte. Nataon noong kokonti lang din ang tauhan niya, kaya inabot siya ng 8:00 ng gabi sa sakahan. Usapan din nila ng kanyang anak, umuwi ito pagka 7:00. Subalit dala ng dami ng trabahong ginagawa niya, di niya na ito naisip. Basta nakauwi siya noon, 8:00 pasado na. Pagdating naman niya sa kanila, naghintay pa siya ng ilang minuto bago makapasok. Pagbungad naman ng kanyang asawa, agad naman niya itong tinanong kung kumain na ba ito.
Nang marinig naman ito ni Maria, tumangulang naman yon, sabay lakad patungo sa kwarto nila. Pahikab-hikab pa ito, animoy na istorbo niya ito mula sa mahimbing na pagkakatulog. Dala naman ng gutom noon ni Damon, di na siya nag-isip pa kung ano ba yung kinakain niya. Basta pagkabukas niya ng takip, agad siyang naglagay ng kanin sa pinggan kasama ng ulam. Sinabawang manok ang kanilang ulam noon, kaya hindi talaga siya nag-isip ng kung ano. Dala naman ang pagod niya, dali-dali naman siyang nakaidlip pagkahiga niya sa silid nila. Kinabukasan napakaganda ng gising ni Damon. Napakalambing niya pa noon sa kanyang asawa, na animoy hindi man lang sumagi sa kanya ang anak niya. Ilang oras pa ang lumipas, habang naghahanda na siyang umalis, bahagya itong sumagi sa kanyang isip. Sa pagkakataong yon, direkta naman niyang tinanong ang kanyang asawa kung nakita ba nito ang anak niya. Subalit nang marinig nito ang kanyang sinabi, bigla naman yung napailing na para bang hindi rin ito napansin ng bata. Nang masipat naman yun ni Damon, agad naman siyang nakaramdam ng pagduda sa kanyang anak. Sa haba kasi ng kanilang pagsasama, ni minsan hindi pa ito napasilay sa lupa habang nagsasalita siya. Dahil sa ganoong pangyayari, muli niya itong tinanong kung nasaan na ang kanyang anak, ngunit ganun pa rin ang naging sagot nito. Dagdag pa ni Maria na hindi ito umuwi sa bahay nila kahapon, kaya mas mainam na tanungin niya ang kanyang pamilya. Pagtatapat pa nito na nawala rin yun sa isip niya noong nagdaang gabi dahil sa panaka-nakang pagkirot ng kanyang tiyan. Nang marinig naman ni Damon ang sinabi nito, hindi na siya umimik. Hanggat maaari, pinili niyang maging mahinahon upang hindi na sila magkaroon ng argumento. Ang nasa isip na lang din niya noong gawin, puntahan ang kanyang mga magulang para makumpirma ang sinabi nito. Hindi nagtagal, nang wala na silang mapag-uusapan, agad naman siya roong nagpaalam. Ang kaso lang, nung akmang papaalis na siya, marami na itong bagay na sinasabi sa kanya. Kesyo, magpapasama ito pabalik sa bahay ng mga magulang nito, sumasakit ang kanyang tiyan at kung ano-ano pang palusot. Dahil dito, wala namang nagawa itong si Damon kundi pagbigyan ng kanyang asawa. Imbis na pumunta na muna sa bahay ng mga magulang niya, minabuti niyang ihatid muna ito patungo sa bahay ng mga magulang nito. Nangako rin siyang babalikan yun kinahapunan pagkatapos ng kanilang trabaho. Pagkahatid naman niya kay Maria, dali-dali naman siyang dumiretso sa bahay ng mga magulang niya. Kahit alam niyang marami siyang naiwang trabaho sa sakahan, hindi niya na muna ito pinansin. Sa mga sandaling yun kasi, papalakas ng papalakas na talaga ang pintig ng kanyang puso. Yung tipong kahit hindi niya pa nakukumpirma, masama na talaga ang pakiramdam niya. Pagdating naman niya sa bahay ng kanyang mga magulang, nadatnan niya ang kanyang ama na kasalukuyang nagbibilad ng sako-sakong palay. Pagsilay naman ito sa kanya, pansamantala naman itong itinigil ang gawain kasabay ng dahan-dahan itong paglapit. Nang magkaharap na silang dalawa, di na siya nagsayang pa ng panahon na magtanong ukol sa kinaroroonan ng kanyang anak. Pagkarinig naman ng tatay niya sa kanyang sinabi, bigla naman yung napaalma kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, Abay, umuwi yun kahapon. Alas 7 wala na rito. Dahil yun ang sabi mo. Bakit anak? Hindi mo ba siya nadatnan sa bahay ninyo? Nang marinig naman ni Damon ang sinabi nito, bigla naman niyang naramdaman ng animoy pagguho ng kanyang mundo. Lahat ng pwedeng mangyari naisip na niya, ngunit iisang bagay lang ang nakikitaan niya ng posibilidad. At yun ay walang iba, kundi ang mga banta ng asawa niya sa anak niya. Dasal ng dasal noon si Damon na sana hindi yun ang nangyari, ngunit kahit ang kanyang ama, ganun din ang pagdududa. Minsan na rin kasi nitong narinig ang mga banta ni Maria
kaya maging ito man, hindi maiwasang makaramdam ng pagkabahala. Walang sabi-sabi, agad naman silang tumungo sa albularyo para humingi ng tulong. Una niyang ipinagawa rito, patingnan ng kanilang bahay, baka sakaling meron itong madiskubre. Sa maniwala man kayo o hindi, unang pasok pa lamang ng albularyo sa bahay niya, nakaramdam na ito ng isang nakakatakot na presensya. Presensyang halos manuot sa kaibuturan ng kaluluwa nito. Sa sobrang pagkasindak nga ng albularyo, hindi yun nakatagal sa loob ng bahay ng 3 minuto. Dahil sa ganoong pangyayari, agad naman nila itong sinundan para tanungin. Sa totoo lang pinuno, wala naman talagang pakialam si Damon sa mga nararamdaman nito. Gawa ng mas importante sa kanya noong mga oras na yon ay ang malaman ng kinaroroonan ng kanyang anak. Ngunit, nang marinig ng matanda ang kanyang sinabi, bigla naman itong napailing, kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, Sa estado ng bahay ninyo, hindi malabo yung hinala mo. Wala ka bang ideya manong naasawa ang aswang mo? Nakakatakot ang bawat presensyang kanyang iniwan sa loob ng bahay. Pakiramdam ko nga, ginamit ka lang niya dahil kahit saan ako lumingon, wala akong makitang bakas ng pagmamahal. Konting payo lang din. Huwag niyo nang tirhan ang bahay na yan. Mamalasin na kayo dyan. Pagkasambit naman dito ng matanda, halos hindi na niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Kung siya lang din ang masusunod, gustong-gusto niya na noong sugurin ang bahay ng kanyang asawa, ngunit pilit siyang pinipigilan ng kanyang pamilya. Ayon dito, hindi pa naman ito nakukumpirma, kaya walang saysay kung magpapadalos-dalos siya. Dagdag pa ng mga ito na, iwasan nilang manghusga lalo na kung wala itong matibay na katibayan. Dahil sa mga ganoong rason, kung kaya't napilitan siya na sumunod. Mahirap itong gawin, ngunit kinakailangan niya itong sundin upang maipakita ang kanyang pagrespeto sa kanyang mga magulang. Sa loob ng 4 na oras na pagdarasal ng albularyo sa bahay nila, marami pa itong nalamang bagay na nagbigay ng matinding takot sa kanya. Ayon sa matanda, walang kaide-ideya si Damon na ginagawa na palang libingan ng mga tiyanak ang kanyang tahanan. Ang pinagbasehan naman dito ng albularyo ay yung mga nakita nitong lampin na nakabaon sa bawat pundasyon ng kanyang bahay. Dagdag pa nito na, maliban din sa paglilibing, may mga ikinalat itong simbolo sa paligid na parabang naghahanda ito para gumamit ng isang ritual. Nabanggit pa ng matanda na laking pasasalamat na lamang niya at nakahingi siya ng tulong dito sa lalong madaling panahon dahil kung nataong nahuli siya kahit isang araw lang, may posibilidad na hindi lang ang kanyang anak ang madamay. Payo pa ng matanda na wala ang bata sa kanilang bahay kaya maaaring hawak ito ng kanyang asawa. Nang marinig naman ni Damon ang tungkol dito, nagdesisyon siyang sugurin ang tahanan ng mga magulang nito. Subalit bago niya ito gawin, humingi siya ng konting payo sa albularyo. Nang limos din siya doon ng karga, sa kadahilan ng aminado siyang hindi niya ito kakayanin nang walang dalang kahit na anong pangontra. Pagkarinig naman ng tatay niya sa kanyang sinabi, hindi naman ito nagdalawang isip na sumama sa kanya. Ayon dito, marami siyang kakalabanin sa lugar na yon, kaya mas mainam na magtulong-tulong sila. Dagdag pa ng tatay niya na tutulungan din siya ng kanyang mga kapatid at tiyuhin, kaya wag niyang isipin na wala siyang kasama sa problema niyang yon. Dahil sa sinabi nito, labis naman ang kanyang naging pasasalamat. Di man ganong nagpakita ng emosyon itong si Damon, nasisiguro niyang naantig ang kanyang damdamin dahil sa kabutihang ipinakita ng kanyang ama. Matapos naman ang naging pag-uusap nila, agad naman silang inabisuhan ng matanda na sumama patungo sa tahanan nito. Doon kasi nito ibibigay ang mga gamit na kanilang hinihingi, kalakip ng konting payo upang maging ligtas sila sa kanilang mga gagawin. Nang marinig naman ito ng grupo, agad naman silang sumunod
hanggang sa nakarating na sila sa bahay nito. Pagpasok naman nila sa loob, matyaga nilang hinintay ang matanda. Halos inabot din ng ilang oras ang paghahanda nito bago yun makabalik, bitbit ang mga armas na kanilang hinihingi. Pagkabigay naman doon ng albularyo, dito na ito nagsimulang magpaliwanag ukol sa bisa ng mga nakuha nilang gamit. Payo pa nito sa kanila na kung hangad nilang lumakas pa ang kanilang mga karga, kinakailangan nilang sampalatayanan ito. Obligasyon din nilang mangumpisal nang sa gayoy walang makitang butas ang kanilang mga kalaban sa buo nilang pagkatao. Dahil sa sinabi ng matanda, naantala pa ng ilang oras ang dapat sana'y lakad na ng magkakadugo. Si Damo noon, halos hindi na makapaghintay, ngunit pinipilit niyang magtimpi dahil sa alam niyang obligasyon niya ito kung nais niyang maipaghigante ang kanyang nawawalang anak. Kinahapunan, habang dahan-dahan ang kumakagat ang dilim, unti-unti naman nilang natapos ang kanilang mga gawain. Pagpatak naman ng 7:00, bawat isa sa mga kadugo niya nakahanda na. Ayon sa kanya, marami sila noong mga oras na yon, gawa ng kahit yung mga malalayo nilang pinsan, tumulong na rin sa kanila. Sa kabuuan, umabot ng 18 ang bilang ng grupo. Bawat isa rin sa mga ito, kargado ng mga armas na ibinigay mismo ng albularyo. Hindi naglaon, pagkakuha naman nila ng abiso mula rito, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungo sa bahay ng pamilya ni Maria. Habang binabagtas naman nila ang daan, paulit-ulit nilang sinasabi sa bawat isa na hindi sila magpapakita ng awa. Dagdag pa niya na, yon ang nais ng mga kaaway nila, kaya dapat lamang na ibigay nila ang mga hangad nito. Ilang minuto pa ang lumipas, nang marating na nila ang harapan ng bahay ni Maria, bahagya sila roong tumigil para magmasid. Lahat ng kilos sa lugar na yan, maingat nilang pinag-aralan hanggang sa may makita na silang mga sigbin na nagmamanman. Nang mapansin naman ito ng kanyang ama, kasama ang iilan sa mga nakatatanda niyang kapatid, pasimple nitong binagtas ang daan patungo sa likurang bahagi ng bahay. Maya-maya pa, pagpwesto naman ng mga ito, dito na nila nakita ang unti-unting pagbukas ng pintuan ng bahay. Sa isang iglap, tumambad sa kanilang nakatatandang kapatid ni Maria na wala na halos saplot sa katawan. Paglabas naman ito, sumunod din doon ang mga magulang nito kasabay ng mga nakababata nitong kapatid. Pagsitayuan naman ng mga ito sa labas ng bahay, ramdam nila ang kakaibang aura na nagmumula sa bawat isa. Ayon kay Damon Pinuno, kahit malayo sila sa mga ito, ramdam niya ang presensyang nagmamalabis na patayin silang lahat. Napakabigat sa pakiramdam ng ganoong aura, kaya mabuti na lang talaga nakataas ang bakod at puder sa katawan niya. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, nanatili pa rin wala sa lugar na yon ang asawa niyang si Maria. Kung saan-saan na rin ito hinanap ng mga kapatid niya hanggang sa dumating ang puntong biglang nabaling ang kanilang atensyon sa padre de pamilya ng mga nilalang. Kahit kasi nasa malayo sila, kitang-kita nila ang mukha ng bata na hinugot nito sa kanyang ngalangala. At yun ay walang iba kundi ang nag-iisang anak ni Damon. Pagsilay naman ng mga kamag-anak niya sa labi na inilabas nito, bigla naman itong sumugod, dala ng galit na mabilis na bumalot sa kanilang katauhan. Nang masipat naman ito ng mga nilalang, agad naman itong nagsipalit ng anyo, kasabay ng buong puwersa nitong pagsalubong sa kanilang grupo. Ayon sa kanya, habang nakikipaglaban sila sa mga aswang na lakat, hindi nila may pagkakailaang abalang na ibibigay nung mga nilalang na may mga pakpak. Kapag kasi nakakadagit ito ng isa sa kanila, agaran nitong pumapaitaas at mula roon binibitawan nila ang kanilang mga biktima. Ang mga kadugo naman niyang nahuhulog dahil sa pandadagit, nagkakaroon ng matitinding pinsala sa katawan.
Paulit-ulit ang ganoong proseso hanggang sa naging isa na ito sa kanilang pangunahing problema. Mabuti na lang, bago pa man maubos ang mga kadugo nila, napatay na niya ang padre de pamilya ng angkan. Nang masipat naman ito ng mga aswang na lipad, ora mismo pinagtulungan siya ng mga ito. At dahil sa kanilang galit, hindi na sila nakapag-isip pa ng plano. Yun na rin ang ginamit na pagkakataon nila Damon para malipol ang mga nilalang na yon. Kalahating oras pa ang lumipas, nakamit na nga nila ang tagumpay. Para naman malaman ang kinaroroonan ni Maria, nag-iwan sila ng isa sa mga nilalang para imbestigahan. Bago nila ito simulang tanungin, katakatakot muna na pahirap ang kanilang ginawa. Inakala kasi nilang magmamatigas ang nilalang pero pagkatapos ng kanilang mga pagpapahirap, kasywal nitong inilahad sa kanila ang lahat ng bagay na kinakailangan nilang malaman. Sakripisyo lang kami ni Maria. Sa ngayon, malayo na siya sa lugar na ito at ang pagkamatay namin, parte lamang ng paghahanda para sa susunod na henerasyon ng aming angkan. Nakuha na niya ang dapat niyang makuha. Kaya kahit natalo niyo kami ngayon, hindi pa rin kayo magtatagumpay. Ang dugong nananalaytay sa iyo, ang aming tanging kailangan. Pagkasambit naman ng nilalang sa mga katagang ito, agad naman yung nawala ng buhay. Matapos ang mga pangyayaring yon, naiwan namang tulala itong si Damon. Maging siya man kasi, walang kapasidad na ipaliwanag ang mga ipinagtapat ng nilalang. Huli na rin nang malaman niya pinuno na kabilang pala siya sa huling dugong nagmula sa hanay ng rahang si Humabon, ang isa sa kauna-unahang usbong na aswang sa ating bansa. Magpahanggang sa ngayon, nananatili pa ring palaisipan para sa kanya ang nangyari kay Maria na asawa niyang aswang. Pero sa lahat ng nalaman niya, ang talagang tumatak sa isip niya at halos ikinalat niya sa lahat ng taong nakakasalamuha niya ay yung pagtatangan niya ng huling hanay ng dugo ni Raha Humabon.